Hello po sa inyong lahat. Welcome to Imatro. This is a general card reading for all Aries sign in the second week of July 2020. Maraming salamat po sa mga nanonood at nag-subscribe ng channel ko. At kung gusto niyo po ng personal reading, please just read the description and just I accept po ng nagtatanggap po ako ng mga personal reading. Okay. So this is general card reading for all Aries assigned. As you can thank you, Spirit Guide. Okay. Okay. Aries, there's a lot of, Aries may mga, nandun yung may mga plano. Sa mga Aries talagang, nandun yun. Nandun yung nakita ko dito na sa mga nakaraan, Aries ay talagang, maraming nangyayari, maraming nawala, maraming nawasak, nandito yung grabe yung mga, naranasan mo, nawalan, nawalan ka, Aries, nandito yung nasira, nandito yung grabe yung kalamidad na napagdaanan mo, Aries, nandito rin sa iba na Aries na talagang, ang plano nila ay talagang, nandun yung sa mga nakaraan yung mga plano niya ay parang nawala, nandito yung, hindi kayo naging tagumpay, nandito yung may maraming nawala sa inyo, maraming nawasak, maraming nasira, lalo na sa mga plano ninyo. But yun ay mga yun ay marami ding mga nagbabago, yung mga nasira, yung mga nawala, yung mga Aries, nandoon din yun na yun ay talagang naglilinis sa iyong pagkatao, nandito yun na yung mga pagbabago na yun ay ang nagbibigay sa inyo din na maging, to make you a better person, Aries, nandito yun na the dude, na this, the new beginning in your life, nandito yung, ito rin na naglinis, naglilinis, nagpabagong tao, na ikaw ngayon ay na, yung mga nasira sa inyo, yung mga pagbabago na yun, ay nagbibigay sa iyo ng, it makes you a better person, Aries. So, in your current situation, Aries, the second week of July, nakita ko dito na talagang nagkakaroon ka ng, ang iba dito talaga may problema, depressed sa mga situation, maraming mga situation na hindi kayo nagiging, mayroon dito na hindi kayo nagiging swerte, nagiging lalo na sa pagmamahal, so, or sa it's about also in a marriage, something na mayroong hindi nagiging nagiging bothering you, naging mapabigat, naging pabigat ito sa inyo, naging in the current, na talagang iba dito naman ay sa mga anak, may nakita ako dito sa iba sa Aries na may mga anak na talagang ito ay talagang hindi naging ang iba nito ay nakunan some of the Aries na talagang yun talagang hindi masaya, naging hindi maswerte dito sa second week of July na talagang nandito yung hindi kayo makatulog, naging stress at depressed kayo, hindi kayo masaya, parang nandun yun na talagang yung mga problema na yun, you feel nandito na yung you feel not in love, you feel na walang hindi swerte, nandito yung hindi parang feel yun na hindi kayo nagiging swerte, nandito yung kung ano man yung mga problema na dadaanan ninyo in the current situation, Aries, na nandun na makakaya nyo yan, nalakasan nyo ang loob ninyo, nandito yun na kailangan mo rin na may dapat ka ditong aayusin sa sarili mo, Aries. This is also a message for you, Aries, na maybe you need a reflection to you, Aries, na mayroon kang dapat aayusin, mayroon kang dapat aayusin sa sarili mo para maging masaya ka, para maging, nandito yung talagang, nakita ko dito na it's the love and the nine of, what is this, that is a message for you, Aries, na mayroon kang dapat aayusin sa sarili mo, sa pamilya mo, sa trabaho, or marami kang dapat ayusin, nandito rin na,
humingi ka ng, nandito rin na kung kailangan mo ng, acceptance, because kailangan sobra naman problema nito, kailangan mo nito ng humingi ng tawag dito, tulong, pride, kailangan mo ditong ibaba mo to ang pride mo nito, sa para ikaw ay maging masaya. Aries in the second week of July, and this also a message, and about also about if you are about the money, and also in the trabaho, and also in the work. There's a lot of depression and the work and financial also in this matter in the second week of July. Aries, it's really depression, a lot of depression to you, Aries, in a lot of unwiskalindi in different ways, Aries. And naka-impluwensya sa iyo, Aries, ay nandito yun na talagang, there's a new, marami ditong naging, may maraming naka-impluwensya sa iyo, ay nandito yung naging, ikaw rin ay ang iba dito naging hindi maganda, na nandito yung, minsan ay nawala, naging dominante kayo sa sarili ninyo, nandito yun na, naging dominante kayo, naging materialistic kayo, nandito yun na marami kayong mapagpipilian, nandito yun na may, at the, naka-influensya sa inyo na kahit nandun may mga depression, nandun may yung hindi kayo nagiging swerte, but nandun pa rin yung naging dominant kayo, na talagang naging dominante kayo sa sarili ninyo, or doon minsan dito sa, na meron din dito na talagang may there's a lot of doors open, may marami kayong prospect, there's a lot of ideas, may maraming papilian, there's a chance, there's a lot of chances opening to you, Aries, na nandito rin na talagang you have a really a bright prospect. Ang iba dito na talagang the marriage, talagang naging dominante kayo, nagiging materialistic kayo, nandito yun na a fantasy, na talagang nakita ko dito na pantasya, mga pantasya, nandito yung mga pantasya, kung ano, Aris, nandito rin talagang kung ano man yun ang gusto mo ay talagang nakita dito na nandito yung materialistic, so for materialistic, a lot of fantasy, and a lot of about of feelings, nandito rin na talagang marami kayong mapagpipilian, there's a lot of choices, at sa nakita ko dito na kailangan mong kung ano man yung, piliin mo yung kung ano yung tama, sundin mo kung ano ang puso, huwag ka mapadala sa materialistic na bagay, Aris, kasi nandito yun talagang maraming dumating, marami itong naka-influensya sa'yo na sobrang materialistic, marami rin dito na talagang, you have a really a bright prospect, a bright, mga pananaw niyo sa buhay ninyo, nandito rin, ba't kailangan nyo dito na pag-ingatan nyo ang sarili ninyo, Aris, ang iba dito talagang nakita ko ditong may hindi rin honest, nandito yung nakita ko yung dishonesty, hindi nagpapakatuon na talagang loose, also a thief, talagang hindi magpapakatuo dito na talagang kailangan dito na ang influensya dito na sundin ninyo, sundin ninyo kung ano yung gusto, tapos makinig kayo, kung ano yung nasa puso ninyo, sundin yung nasa puso ninyo, Aris, at huwag kayo magpapadala sa material na bagay, Aris. Ito yung nakaka-influensya sa inyo, Aris. And ito ang madadaanan ninyo, Aris, na talagang mga madadaanan ninyo, Aris, ay nandito yung magiging successful kayo, Aris, in the second. Nandito yung may mga there's also an address, there's also nakita ko dito na material, there's also, it's a nice, there's an offer to you, may mga dumating sa inyo, magiging success ka dito, Aris. Makita ko dito na may mga iba dito ay may maginagawa mga changes sa garden o sa bahay na pinalitan, or mga pagbabago na nandito. Nakita ko dito na may pabaguhin kayo sa bahay o may bibilin kayo mga gamit sa bahay, at nakita ko dito na it is also a card, na talagang material, it's financially, and nandito yung maging sa trabaho, sa negosyo, love, nandito na maganda, masaya, nakikita ko ito madadaanan mo to, Aris, na magiging financial. Ang iba dito ay may
masaya, marangya ang buhay na magbibigay, nandito rin na may nagsusuportan, nagsusuporta sa inyo, Aries, at na nakita ko dito na talagang, it's also a cloud of joy, Aries, na talagang masaya, in the second week of July, na kahit nandito man yan in your current situation, na nandito yung you're not happy, but yung happiness na yun ay biglang tingnan mo lang maigi yung sarili mo. It is also a message to you, Aquarius, Aries, na talagang, sorry, na talagang, there's a financial and material stable, and it's really a nice also investment for some of the Aries, it's a really nice card, Aries, and the work, and in the financial material is lalo na sa mga financially, Aries, ang iba dito ay financially stable and material stable, and also of the work, it's a nice environment, Aries, at and the people surround you, nakita ko dito sa mga nakapalibot sa iyo, Aries, ay pinalibutan ka dito na talagang ikaw ay nagiging, wala ka nang naitago, nandito yun na talagang sobrang nagpaano ka na sa sarili mo, nandun yung, talagang, nandun yun minsan na kahit na talaga nandito yung abundance, a good, you are, ikaw ay naging, hindi ka na ikaw na sobrang naging open ka na, wala ka nang tinatago, nandoon na yung naging ano ka na sa sarili mo, kahit na marami man yung mga sa mga plano mo minsan naging hindi tagumpay, may maraming pagsubok, may mga maraming hadlang, pero nandun pa rin na you're still a good person, nandun pa rin yung you're still a good person, and nandito pa rin yun na stable, an abundance, nakita ko dito yung stable, at kampante ka pa rin sa buhay mo, Aries, at nandito rin na sa good news sa coming to you, Aries, na nakita ko dito na contact, nakita ko dito makaka-receive ka dito ng telephone calls, messages, some of the Aries, at ang iba dito sa ibang Aries ay talagang yung may magpaparandam sa inyo, sa mga dalaga dito ay talagang dalaga o binata dito na single, or some of the Aries na talagang may nagpaparamdam sa inyo, Aries, at may magandang balita na matatanggap, may magandang balita na matatanggap sa inyo ang iba dito, lalo na sa flight, and it's a good news. And the way, Aries, nakita ko dito na kung ang sa iba sa inyo ay talagang, if you're applying a job, or ang iba dito ay talagang, naghanap ng pagmamahal, talagang this is a nice time to register, and this second week of July, you're applying a job, this is a night, this is success, it would be fair unto you, it would be a success, in the second week of July. Nakita ko rin dito na ang dapat mong gawin, Aries, ay talagang nandito yun na it's be a magician, magaling ka, show your skills, nandito yun na talagang you're learning, because you have a lot of experience, marami ka nang nararanasan, marami kang nararanasan, kung ano man yung kung ano man yung nawala sa iyo, meron din dito yung babalik, kung anong nawala, kung anong mga mo ay babalik ito sa inyo. There's also a pain, and a loss, and something also, some of the ang Aries ay talagang nakita ko ditong appreciation, nakita ko dito naging tagumpay kayo, you learn, nakita ko dito yung mga skills niyo, inaano ko niyo na talagang natuto kayo, may mga dapat, may mga dapat kayong may mga, because you're lot of, may mga experience kayo, you're full of experience, you're being matured, you must be being matured, Aries, na talagang nakita ko dito na kung ano man yung tawag nito, kung ano man yung mga pinag-abalahanin mo, Aries, nandito yun na talagang mag-ingat, at iba dito sa iba ay hindi man magkaanuhan dun sa matanda, yung iba dito talagang, minsan ang iba dito na yun, hindi magandang pag doon sa mga matanda ay nawalan din ng galang sa iba, sa mga matanda, nagiging tagumpay kayo, pero nandun din nasasaktan, at nandito rin nakita ko na if you will not, what is this, watch out, nandito rin na talagang
kailangan mo ring pag-ingatan kasi sa nakita ko dito, it's a mental disease yun na talagang magiging aburido kayo yun, no? Naging nakita ko dito na pag hindi niyo bigyang pansin, ang sarili at hindi kayo basta-basta mag-iingat, nandito yung wag kayong basta-basta, nakita itong mag-iingat, nandito kayong be careful, nakita ko itong dapat um, hinahanap ninyo yung sarili ninyo, yung maging mabuti kayo, nandito yun dapat maging mabuti kayo sa lahat ng tao, lalo na sa mga nakatatanda sa inyo at kayo ay magtatagumpay, nandito na you receive also an appreciation dito sa Aries. Nakita ko rin dito na talagang ang iba dito ay yun naman ay sa Aries ay talaga ang iba ay kontento, but nandito yun na talagang may isang kahit na masaya, nandito yun na kontento kayo sa buhay, na ito yung contentments, there's a lot of ideas, but nandito rin na talagang may isang na sa iba sa Aries, nakita ko dito na talagang may isang babae sa inyo na pa rin na talagang there's a bitterness, na talagang hindi magandang, hindi masaya. Nandito pa rin sa inyo ng iba ay hindi masaya. Ang iba ay yung nandito yun na talagang kayo ay naging masaya. Nandito yung nakikita ko na naging masaya. Kontento kayo sa buhay ninyo. Marami kayong mga ideas. But nandun pa rin yung may isang tao sa inyo naging hindi masaya sa inyong, kung ano man yung, hindi sila happy sa nakikita sa inyo, sa contentment, nakita ko dito na talagang there's some of the Aries na may isang tao o may ibang tao na talagang hindi masaya sa kung ano man ang naramdam niyo, kung ano man ang sitwasyon, kung ano man ang buhay mo ngayon, na nandito yun ikaw masaya, content, popularity, but nandito yun ang magsisilo sa inyo, Aries. Nandito rin na sa from the past, nakita ko dito na ang iba ay talagang ang iba dito ay happy, maraming minsan nagiging happy, may nakaraan na talagang from the past, nandito yung happy, but nandito rin yun ng may sa iba sa inyo ay talaga nakita ko dito nagsisilos, there's a person, Aries, na talagang hindi maganda yung jealousy, nakita ko dito hindi maganda, hindi happy sa buhay, kung ano mang nandito yung hindi siya masaya, nandito yung sa Aries na mayroong mga tao dito na kung ano man yung buhay mo ngayon, mayroong tao dito na hindi masaya para sa iyo, or nag-ano ng atensyon, hindi masaya, or naghangad ng inyo yung attention, asking your attention, Aries. Nakita ko dito at it's happy. Ang iba dito ay may iba na nakita ko dito sa ibang Aries ay talagang a change, may bagong interest, may pagkakaim, may ibang pagkakainteresan aside from nakita ko dito yung sa mga dati ay talagang magkukuntakan kayo ulit, and which is it's really from the past. Some of this is some past of the relationship na talagang dati ay talagang magkakabalikan nito, at ang iba naman ay talagang nakita ko dito, Aries, na may nagsisilo sa iyo, Aries, kung ano man yung sa iyong nakakamit mo ngayon, Aries, is hindi masaya. May isang tao na hindi masaya sa buhay, sa buhay mo ngayon, Aries. At nakita ko dito, Aries, na mga nakaraan, maraming mga pagbabago nangyari sa iyo na talagang nawa, at yung mga pagbabago na yun ay biglang nag-makes you a better person, na nandito rin na talagang mayroon kang problema, dapat titingnan mo sa sarili na talagang ito ay nagibang busy, so hindi ka magdi masaya sa ang iba dito sa relationship, you're not lucky. Meron dito na dapat talaga may isa kang ang iba dito na sa anak, lalo na sa anak, kung iba dito ay may nagkakaproblema, may nagkakasakit o miscarriage, na talagang iyon, hindi swerte, at may dapat kayong titingnan, yung sa yung sarili, nandito yung sobra kayong depressed, nandito yung kahiyaan, na minsan na you feel ashamed, na talagang hindi kayo makakatulog, may mga ginagawa kayo na talagang makes you anxiety, At nakita ko rin dito na ka-influensya sa iyo, Aries, na talagang maraming kung ano mang problema na pinagdaanan mo ay talagang ang sa iba dito kung nasaktan, anxiety, nandito rin na talagang super materialistic, naging dominante kayo sa buhay ninyo. Nakita ko dito na ang iba dito ay nawalan, it's
loose also. But there's a bright, maliwanag yung mga pag-iisip ninyo, there's always an hope, nandun kahit ano may nawala, kung ano hindi kayo masaya, nandun pa rin yung hopeful kayo na magiging makuha nyo, maging tagumpay kayo, and it's all you, it's not a fantasy, uh, Aries, nandito na maraming, there's a lot on, a chance, or there's a lot na choices, marami kayong papilian, nandito yung dumating sa, naka-influensya sa'yo na may marami kang pagpipilian. There's a plan, there's a lot of, marami kang pagpipilian, may mga bukas, maraming pintong bubukas sa'yo. Yung mga nawasak sa iyo, yung mga nasira sa iyo, Aries, nandito yun na talagang, may babalik sa iyo, may mag-offer sa iyo. There's a lot of choices, there's a lot of doors open for you. Aries, nandito na yun, maranasan mo na talagang ikaw ay magiging financially and material stable. Aries, nandito rin na talagang it's a good investment. Ang iba dito na talagang, may nagbibigay sa inyo, naging, ang iba dito ay may babaguhin, may mga material, and lalo na sa mga bahay na may ayusin kayo sa bahay o mabibilhin, makabili kayo sa mga bagay na dapat ninyong bilhin. Nandito yung kung anong gusto niyo bilhin, mabibili ninyo. And it was also na nagplano dito sa Aries na talagang mga investment, ito ay a nice investment of business. Aries, nandito rin na talagang kayo ay nagiging, even though naging open kayo, naging liberated, kumbaga, no more secrets, but nandito pa rin yung naging mabait pa rin kayo, naging you're a good being, sa lahat ng mga nangyari sa iyo, ay nandun pa rin naging mabait kayo. Nandito rin na kung kayo ay nag-apply kayo ng trabaho, nandito rin na it's a good, nandito na talagang it's a time to register, nandito rin na talagang sa success, magiging success kayo, yung sa mga pinagkabisihan ninyo, there's a new offers coming to you, and there's a success, this is also the time, second week of July, Aries, na ang iba dito kung kayo ay nag-apply, naghanap ng trabaho, ito na yung time na or magfa-flight kayo, magta-travel, nandito yung iba, nandito nakita ko na it's this is a time to register, or it also an arrows of love, contact, coming to you, new what is this, magkakaroon ng, it's an arrow, about also a love, a prospect, nakita ko dito sa, there's a lot of love, the second week of July, Aries, at nandito yung magician, nakita ko dito na, sometimes you must be innocent, mayroon man dito na talagang hindi man kayo naging, may mga nakakatanda sa inyo, na dapat ninyo ito yung igalang para kayo ay magtatagumpay, nandito yung success. But nandito rin na talagang kung ano mang mga naranasan ninyo sa buhay ninyo, nandito rin na willing pa rin kayong matuto, nandito rin naging mature kayo, nagiging natuto kayo sa sarili ninyo para kayo ay, at kayo ay magtatagumpay nito. You receive also, a lot of appreciation, mga pagdayeg, Aries. At nakita ko dito na talagang contentment. It's a nice card, but din nakita ko dito, Aries, na talagang hindi pa rin sometimes, ang iba dito ay nawala ng there's a bitterness, there's a bitter, hindi masaya, na may babae dito nagsisilos, o babae o lalaking nagsisilos sa mga Aries na hindi masaya sa inyo, or ang iba dito ay nakita ko dito na yung mga nakaraan ay talagang, ang iba dito ay magkabalikan, some of the Aries in the second week of, July. Nung mga makaraan na hindi pa kayo matagal na kayo, hindi nagkukontak, nandito yung kukontakan kayo. Nandito rin sa iba na talagang, popular, nakita ko ditong messages, receiving messages, telephone, it's a new hobbies, interest dito sa, Aries in the second week of July. It's a nice card, Aries. It's a nice card, Aries. So this is general card reading for all Aries sign in the month of July. For those nagbabasa po ako ng personal reading, just read for the description above. Kung sino yung magpapabasa ng personal reading. I accept personal reading. Maraming salamat po.